Ang daming bahaw. Gawin natin sinalagyan. Kain tayo ng mga pangsawag dito sa rep. Ano dyan yung mga gamit. Meron tayong alimango. So yun guys, maagang maaga. Adapt na natin maraming bahaw. So yun guys, gagawa tayo ng sinangag, pero yung gagawin natin kakaiba. Ito yung gagamitin natin na pangsahog. So ayun, ilalaga lang natin para mamahimay-himay lang natin yung kanyang mga laman. Ngayon mga kaharo, mag-harvest mo lang tayo ng ating mga gagamitin na gulay sa ating gagawin na sinangag. So ayun, madilim pa dito sa labas oh. Ayun, mag-harvest na tayo. Okay ng mga kangkong. Gagamit din tayo ng mga mustasa. Ano tayo ilalagay sa ating gagawin sinangag. Hindi ko nakakita na tutumbay no? Ito mga kaharin, atsal natin medyo mura pa pero yan dahil wala tayong stock sa rep. Mapipirsa lang kuhanin itong ating mga atsal dito. Ayan, may tatlo. Para maging mabango yung ating gagawin silang. So yun, tara. Ipulan tayo ng manok mga kaharin na ating gagamitin din sa ating gagamitin sa pangsawag sa ating gagawin silang. Ayun, dalawa. So yun guys, abutan pa natin yung ating mga alagang pato na ayan, naglalabing-labing sila. Gawin natin yung ating gagawin na sinangag na may seafood. Basta na sa ating mga nakuha bulay. Alagyan din ang mga traso para I love you. Guys, ating pangsahog. Oops. Uy.
So mga kaaro, ugasan lang natin ating mga gulay na fresh na fresh. Yung mga ganito sa ating namin. Special yan. At sabay-sabay natin iwain. Yung ating gamit na kangkong guys ay Chinese kangkong. Yan mga tiyanin natin. Mustasa. At syempre guys, yung ating alimango, lagyan na rin natin. At yung ating bahaw, ilalagyan na natin. So yun guys, halolin lang natin yan para hindi ganong magpikit sa kawali. Maya okay na yan. So, wala tayong oyster sauce. Ayan, masarap sana kung may oyster sauce. So, ano yung meron yun na lang. So yun guys, may nakita tayo sa rep ng onion leaves. Dadagdag natin para maging mabango yung ating sinangag. So yun mga kaaraw, natapos yung ating pang-almusal na sinangag. Yung healthy sinangag natin, may alimango, tapos may mga gulay at yan may konting karne ng manok. So yun, kukuha na lang yung ating kapatid para bawalin niya sa kanyang trabaho at yan pang-almusal natin yung iba. So, atikman natin, masarap. Ay, wag na. Sarap! Tama lang ang timpla. Sarap po. Po, masarap. Masarap yung sinangag natin.